gallery area. Papasok tayo dito. Kasama ko si Sam, kasama ko si... Tignan nyo kung anong nilalaman ng gallery nila. Yan yung mga different kind of stickers, yung pang-harvest. Doon sa kabila naman, pang-harvest lang ng kangkong yata ito. Diba? Ginagamit ito, pang ano ng kangkong. Ito siya. Kaya natin yung kapaligiran niya. Mirror on the wall. Art. Doon na tayo. Kaya lang, yung pang-hobby. Yung mga lumang pang-hobby. Yung waving. Bamboo. Or ito. Ito yung mga veterans sa Paraphernalis. Mga mumbayo. Dito sa kabila. Ito yung mga sinaunang cooking. Dito naman sa kabila. Mga sinaunang cooking utensils nila. Basket. Yung banga. Yung bumba. Yung kawali nila. Wala pala. Ito yung, alam mo kung ano yan. Yung hilingan nila ng mga kakao, kape. Nandito yung mga lumang lansa. Ito, mga lumang makina. Ilagay ko rin kayo yun sa amin dito. Meron din kaming luma eh. Vintage. Vintage. Lumang makina. Di pa tayo dun sa kabila. Meron pa ba dun sa kabila? Ano pa? Ito. Hoy. Galing. Ito pa Focus mo nga to. Yehey! Happy New Year! Ito tayo sa kabila. Ito ang makikita mo yung mga sinaunang gamit ng mga karpintero. Matitibay ito yung mga lagarin nila. Meron ko talaga yun. Ano na yun? Diesel. Ito yung mga unang ano nila. Ito. Yan na ganyan eh. Hawak ka dun sa kabila. Hila-hila. Dito sa kabila. Ito ang mga gamit sa dagat. Angkor, malaki. Pirata. Mga gamit ng pirates to noon pala. Tingnan mo. Vintage na to masyado. Mga luma na. Aling. Tagwan. Dito sa kabila. Tabi ko na eh. Ito yung mga ginagamit sa sa barko na. Yung mga ilaw. Tingnan niyo yung mga ilaw nila yun. Meron pa ito. Fluorescent lang. Ginagamit pa rin yan hanggang ngayon. Yung mga, alam ko yan, pang ng tubo. Spading. Meron kami yan, marami. Ito. Bungkal. Ganun din. Yung rate nila, made of kahoy lang. Ito siya. Dito po yan nakikita sa sa bahay na bato. Gallery area. Kaya kung pupunta kayo dito, bisitahin dito. Hi! Dito ako sa bahay na bato. Ito rin, isa din sa mga gallery nila. Tingnan nyo. Ang ganda. Pati flooring nila, puro bato. Ang ingay, pagkagalakad. Ito man kayo kung anong nandito. Itong mga arts. Ang kanyang gabaw. Anong order niyo, sir? Caldo. Silicone. Okay. Malayo na. Yes? At sa taas.
Isa rin sa mga. Beds. Nice ang bed. Yan yung bed. Yung sa taas. Ito yung daan. Nagdarasal ka. Vintage na rin itong mga tingkan nila. Ano ito? Ito tayo. Sirasa. Ito pala eh. Ito din pala sila dyan eh. Ito lang. Yan ah, kita nyo. Overlooking yung dagat. Malaking bahay. Punta kayo dito. Maganda. Bye!